Pilot program naman po para sa targeted financial subsidy ng mga batang may kapansanan ilulunsad sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ilulunsad na sa Dagupan City ang pilot program para sa targeted financial subsidy ng mga batang may kapansanan matapos aprubahan ng Sangguniang Panlungsod ang ordinansang magbibigay ng buwanang ayuda sa piling benepisyaryo noong Mayo 18, 2026. Ayon sa City Council, sa unang yugto ng implementasyon, 200 na batang may kapansanan mula sa 958 rehistradong children with disabilities sa lungsod ang unang makakatanggap ng 1,000 pesos na buwan ng subsidy. Approximately po, since pilot program pa lamang po ito ng ating lungsod, yung totoo po na we have 958 children with disabilities diagnosed as of the moment, but we are initially appropriating for 200 children po muna. Quarterly umano itong ipapamahagi para sa gastusin sa nutrisyon, therapy, gamot, transportasyon, edukasyon at iba pang development needs ng mga bata. May inisyal na pondong 2.4 million pesos ang inilaan ng lungsod para sa pilot program at mahigpit itong imomonitor ng City Health Office at City Social Welfare and Development para masukat ang epekto at sistema ng programa bago ito palawakin. Ayon sa konseho, ang unang 200 na benepisyaryo ay pinili batay sa antas ng kahirapan at tindi ng kondisyon ng bawat bata. Binigyan din ng lungsod na sakaling magtagumpay ang pilot program, posibleng madagdagan pa ang pondo at bilang ng mga batang makikinabang sa susunod na implementasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.